Hi mga lalabs! Good evening! Welcome back sa aking channel. So for today's video, mayroon na po akong unboxing kita ko sa inyo. Ito, plus, ito, ano kaya ito? So ayan, pakita ko sa inyo mga baby loves. Ipakita ko na sa inyo kung ano ito mga baby loves. Okay, buksan na po natin ang ating ito na po mga baby loves. And then, ito na. Meron po siyang dito nakalagay ng mga instruction. Makikita. Kala mo kung ano no, may mga instruction pa. So, yan. Social talaga ito. Mahalin. Naamoy pa. So, ano ito mga baby loves? Tanggalin na natin. Tadadam! So, made in France. Made in France po mga baby loves. So, ay! Ito lang pala. Yan lang pala mga baby loves. Candle. So, scented candle. Bigay ito na, sa workplace ng asawa ko. Noong Ramadan, pero hindi pa lang ginagamit. Sabi ko pang display. O, diba? Ang bango. Hindi yan na. Pang display lang. Yung asawa ko kasi mahilig ng candle. So, yun lang. Tapos, ito na. Ito na yung pinaka-exciting. Hindi na exciting kasi alam ko na paano ito. So, nabili ko po sa brand Poreless. Brand Poreless. So, nakita ko na sa inyo kung ano ito mga bibilas. Ito na. Yan. Ano kaya ito? Ito na. Tadadam! Ayan ang mga bibilas. Uy, ang ganda! Bracelet. So, rose gold ang kulay. So, ano lang po siya, gold plated. So, sabi naman nila is matagal po siya nag-fade. Kasi ano lang naman, gamitin mo lang kapag pag umalis. Nagustuhan ko kasi meron akong hikaw na rose gold. So, meron akong relo na rose gold. So, bumili ako nito. Tsaka malaki kasi gusto ko. Yan, buksan na natin mga bilags. So, sa brand Poreless po, sa 6 center ko nabili. Sabi ko, hindi na ako ibili. So, may box po siya. May cover ng box. Ito siya. Ayan. Tapos, tanggalin na natin. Oh, ayaw na matanggal. Ayaw na matanggal na ulos. So, nakaano po siya. Meron pala na talaga yun. Kailangan natin tanggalin yung mga wire. Grabe ka, wire ka. So, last time din nakabili ako ng hikaw doon. So, ito is 40. Hindi siya nakasale mga bibilas. 49 QR. Medyo mahal kasi fashion lang. Pero, nagustuhan ko kasi yung kulay. Yung kulay niya.
Ang hirap tanggalin. Matalik sa ano. Hindi naman siya totally. Parang siya plastic wire. Yun na mga lalogs. Ayan, may heart siya na ano. Ayan. Ano ba ito? Hindi ko alam paano ito. Yung lock na ito. Hindi ko alam mga lalags paano ito suotin. Color key, color key. Paaralan ko na. Hindi ko alam mga lalags, saglit lang. Ito na mga lalags, i-push lang siya. Ayan. Ito ganun nilang pala i-push. Ganyan. Yan. Tapos, ganyan. Ano lang siya, tapos ibalik. Parang maiksi lang siya. Pero maganda yung maiksi ko yung haba. Ilak lang. Ipasok mo lang to. Ito. Pasok lang din. Hirap naman ito. Ayun, pasok. Basta yun lang siya mga lalags. Asan? Kailangan talaga push mo. Ayan. Pasok na. So, ayan na po mga bubulog. Hirap. Ayan lang siya. Ayan. So, ang cute. Diba? Ang cute niya kasi mayroon akong tawag dito. Meron kasi akong rose gold na yung hikaw, malaki kong hikaw. Kaya sabi ko, bibili dito ito. Para partner. So, yan lang. Yan, i-share ko ang tagal kasi naano ko pa kung paano ilak. Matagalan. So, ayan, thank you so much. Yun lang po yung share ko to this video. Happy Thursday. And, bye everyone. See you next time. Love you all. Thank you so much. And please don't forget to subscribe. And please don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa aking mga new uploads. Thank you so much sa lahat ng mga Spirit Chapter members, to all my friends, and of course, Team Baka, thank you so much for the love and support sa aking mga friends dyan na hindi nagsawang supportahan ako. And thank you so much everyone. See you next vlog. Bye!